If you want to learn about the basic videography, here are some tips and reminders to keep in mind. Tip number 1. Zoom. If you want to focus only on your subject, utilize the zoom feature in your settings. Tip number 2. Camera movements. Try doing some movements like panning or tilting your camera to give a more detailed view of your subject. Tip number 3. Camera angles. Explore different angles. In this case, if your subject is small, rotate your phone to make it look bigger and appear like it's on the ground level. From this to this. Tip number 4. Camera tools. Use camera tools whenever needed. If your subject is in motion, you may use a gimbal to stabilize your camera. Use a tripod when doing a time-lapse to support the phone. Tip number 5. Wide lens. When recording a landscape, it is best to use the wide lens camera of your phone to give a wider perspective of the area. Plus, it gives the audience the feeling of being in a bigger space. Tip number 6. Slow motion. According to Wave.video blog, slow motion adds a dramatic effect to a video. Tip number 7. Shot sizes. Always consider the shot size in your camera. In this case, the shot is in medium shot size as the subject is sitting, perfect for playing the instrument. Take note to not cut your shot size on the joints of your subject. Tip number 8. Music. Add music or any accompaniment that suits the recorded video. Tip number 9. Color grading. Do the color grading or simply add a filter to your video. This will affect the theme and vibe of your clip. And finally, be creative. Improvise backgrounds and use any other materials that could give life to your subject on the video. Isa ka rin ba sa mga tao na dream mo magkaroon ng iPhone? Well, sige, kung ikaw na nga yun, okay lang naman, wala namang problema. Pero, alam mo ba na hindi lahat ng iPhone users ay aware sa mga pwedeng gawin sa kanilang camera? Yung iba kasi, sa totoo lang ha, bumili lang dahil maganda ang iPhone. Maganda ang camera nito. Pero, hindi naman nila alam kung paano nila gagamitin. Kaya naman, narito ko ngayon para turuan kayo sa mga camera movements, camera techniques, and more just to make your videography skills on a higher level this time.
Ako si Ana Kuwa, samahan niyo ako. Before anything else guys, I just want to tell you that I've been using iPhone 11 for all of my videos here in college since first year. And I can say that the money that I used, the thousands that I used to spend from my hard work really paid off. Kasi marami na kaming, actually yung mga music videos namin, K-drama, sa videography, all of those were just shot in my iPhone 11. Kaya talaga namang hindi nasasayang. And to be honest, iPhone is really a good investment, especially for beginners like me. Meron na tayo ngayong iPhone 13, iPhone 14 versions, yung may cinematic na side. Kaya naman, even without a DSLR, I'm sure guys that you can use those iPhones into shooting your own videos. Worth it talaga ang iPhone. Kaya naman sa first thing na dapat nating malaman in videography, it's all about lighting. Normally, us Filipinos na hindi naman natin alam how videos are powerful in telling stories. Kumbaga, nag-video na lang tayo in a different lights na lang, or kahit pangit yung lighting na meron, sige, go lang. Kasi, alam mo sa sarili mo kung anong video mo, and it feels like you don't need to explain it to other people. But imagine this, guys. If you're about to video a subject that the lighting is not good, how will your audience appreciate it? Lagi niyong tatandaan na lighting is very important. At among all the lights that you can invest with, natural light or yung sunlight talaga ang pinakamagandang klase ng lighting na pwede nating magamit. Example guys, you're going to shoot this very cute smiling dog. The feeling is there, kaya lang ang dark. So without the lighting, it feels boring. Like your subject is not showing how he really feels because of the lighting. That's why, with the power of the light, because we are just using artificial light, get the right angle. When with that lighting, you can focus on getting the expression of your happy doggo like this. The second thing that we must know is when we're shooting videos, we must not be too shaky. Alam nyo kung paano naiinis ang viewers kapag ang pinapanood nilang video, sobrang galaw ng camera, nakakahilo to para sa kanila. Kaya naman, if you are shooting your own video and wala kang gamit, sabi nga ni Sir Devon, imagine that your phone or your camera is like a cup of coffee, that it's bad if you're going to spill it. Okay, sige. Breathe in. Tama nga. Dapat parang cup of coffee. Turing mo na mainit para hindi matapon. Para di galaw ng galaw yung cellphone mo. Tip number 3. Maging creative ka. Isipin mo yung mga nararapat na camera shots and camera angles para naman ma-portray mo ng maganda ang naisip mong scene. Mayroon tayong extreme wide shot, full shot, medium long shot, cowboy shot, medium close-up shot, extreme close-up shot, at ang pagkuha ng establishing shot. Kadalasan, pagka gusto mo talagang ipakita na galit na ang iyong character, gumagamit tayo ng medium close-up shot papunta sa extreme close-up shot para naman talagang maramdaman ng mga audience ang galit ng character mo. Tip number 4. Sa videography, gumagamit tayo ng iba't ibang camera movements. Gaya na lamang ng fixed shot, dolly shot, zoom shot, pan shot, tilt shot, at marami pang iba. Pipiliin mo lamang ang nararapat na camera movement sa scene na gusto mong ipalabas dahil alam nyo ba, napakahalaga ng mga camera moves na yan dahil silang nagbibigay ng meaning para sa scene na pinapalabas mo. Tip number 5. Narito naman ang paggamit ng tinatawag natin na rule of thirds. Ito yung nakikita natin na grids na nag-e-exist sa mga cameras na mayroon tayo at pwede rin natin may apply sa ating mga cellphones. Para saan nga ba to?
Kasi kadalasan, tinatanggal na lamang natin ang rule of thirds o ang mga grids na to dahil hindi naman natin alam kung paano nga ba gagamitin. Nakikita niyo yung dalawang standing lines na yan? Para hindi boring ang pagkuha natin sa ating subject, dapat dyan nakatapat sa standing lines ang ating subject. Kapag may horizontal line naman sa ating kinukuhanan, dapat nakatapat din ang pinakalinya nito. It's either sa babang horizontal line ng ating rule of third grade or maaring sa pinakataas na horizontal line. Oh, so hindi mo natatanggalin yung grids na nandyan sa cellphone mo dahil malaking tulong yan para gumanda yung mga video and photo shots mo. Tip number 6. Dapat hindi ka lang video ng video. Marunong ka rin dapat magbahagi ng story. Alam nyo, malaki ang nagagawa ng video sa pang-araw-araw nating buhay. At walang manonood sa mga videos, sa mga reels mo kung wala namang proper telling ng story. Kaya naman, mag-isipan ng mabuti ang hanay ng iyong videos. At laging isipin, tatandaan, na sa videography, we show, we don't tell. Tip number 7. Okay na. Ang ganda naman ng lights mo. Ang ganda rin ng kuha mo. Pero para mas makuha pa natin ang vibe na gusto nating i-portray sa ating mga manonood, gumagamit tayo ng tinatawag nating color grading, kung saan manual editing natin ang preset, ang kulay na gusto nating gamitin para naman talagang maramdaman ang emosyon ng ating video. Dapat lamang for tip number 8, lagyan mo ng music and sound effects. Maganda na yung video, pero lalong gumaganda kapag may nararapat na music at sound na nakalapat dito. Tip number 9. Naku ha, siguraduhin mo rin na maayos ang audio ng iyong videos. Walang kwenta ang kinaganda ng mga videos mo kung hindi naman namin maiintindihan ang audio nito. Kaya, siguraduhin na meron kang sariling microphone o di kaya naman magandang audio system para naman hindi masayang ang words, ang lines ng iyong subject. And my last tip for this video, kung kaya mo naman, mag-invest ka sa mga magagandang gamit para mas maganda pa yung mga projects na mas produce mo. Dahil kapag ka mas maganda, panigurado, mas malaki din ang budget na kailangan. O, paano ba yan? Once again, this is Anna Kua. See you on my next videography class video. Bye-bye! Ito po yung 10 videography tips para sa mga beginners. Tip number 1, camera angle. Kadalasan, yung angle lang na eye level, yung mga ginagamit nating mga beginner. Kasi ito nga naman yung mas madaling gawin. Kaso, medyo boring kasi kung eye level lang, katulad nito. Diba masyadong plain? Kaya mas maganda kung iibahin natin yung angle. For example, ibaba pa natin ng konti yung camera para magkaroon ng depth yung subject natin, katulad nito. Diba mas nagkaroon ng ibang perspective kumpara kanina? Tip number 2, camera movement. As a beginner, sanay din tayo na wala masyadong movement yung camera. Yung static lang, yung steady lang kumbaga. Kagaya po ng video na to, sobrang plain lang 'di ba? Kasi walang camera movement. Kaya mas maganda kung gagalaw-galaw din tayo paminsan-minsan para mas may thrill 'di ba? Ito po yung result. Diba may pa-opening shot? Kung ikukumpara natin, mas bet ko kung may camera movement. Tip number 3, use 2 hands. As a beginner, dapat hindi isang kamay lang yung gagamitin natin sa pag-shoot ng video. Kasi magiging shaky talaga yung masushoot nating video, lalo na kung medyo pasmado pa tayo. Although may mga stabilizer naman, pero mas maigi kasi kung dalawang kamay talaga yung gagamitin natin para less shaky, 'di ba? Katulad po nito. 'Di ba, kahit naglalakad ka, hindi siya masyadong maalog. As a beginner, mas maigi pong gumamit tayo ng 2 hands para mas proper tignan. Tip number 4, nose room or breathing room. Ito po yung example ng maling nose room. Kasi kung mapapansin natin, sa right side nakatingin yung subject at sobrang laki ng space sa left side, na parang hindi na sila makahinga. Ito naman yung proper nose room, kung saan mapapansin natin na mas malaki yung space na sa right side kung saan nakatingin yung subject.
Ito po yung difference ng hindi proper at proper nose room. Tip number 5, headroom. As a beginner, dapat alam din natin kung paano ba i-shoot yung proper headroom para hindi maapektuhan yung message na gusto nating iparating sa audience. Ito yung halimbawa ng maling headroom kasi kung mapapansin natin, sobrang laki ng spasyo na nasa taas na parang nalulunod na yung subject. Pero mas maigi pa rin na tama lang yung headroom ng subject para hindi siya mukhang nalulunod o putol at mas ma-emphasize pa yung ginagawa ng subject. Ito po yung difference ng hindi proper at proper headroom. Tip number 6, horizon. As a beginner, dapat kinoconsider rin natin yung horizon kung maapektuhan ba nito yung subject natin. Kagaya nito, mapapansin dito na yung bubong ng bahay ay parang naputol niya yung ulo ng subject. Kaya mas maigi kung iibahin natin yung anggulo. Ang ginawa ko rito is nag-pan right lang ako at humanap ako ng anggulo na walang makaka-distract dun sa subject. Diba? Mas better tignan yung right side compared dun sa left side. Tip number 7. Avoid cropping people limbs at the joint. Kapag mag-video tayo, dapat alam din natin kung saan ba yung parte ng katawan ng subject natin na pwedeng i-crop at hindi pwedeng i-crop. Meron po ditong 2 lines, isang white lines at isang red lines. Yung white lines po, ito po yung mga part na pwede nating i-crop. Samantala, yung red lines naman po, ito naman po yung mga part ng subject natin na hindi pwedeng i-crop. Ito po yung example ng maling pag-cut sa subject. Kung mapapansin natin, mukhang putol yung kamay ng subject dahil na-crop po yung limbs niya na nasa joint. Ito naman po yung example ng tamang pag-cut. Yung shot na to ay tinatawag na medium close-up. Tip number 8, slow motion. Kung gusto mo namang maging cinematic or hindi boring yung video mo, pwede ka rin gumamit ng slow motion effect. Ito po yung comparison ng normal speed sa naka-slow mo effect. Kapag naka-slow mo effect, di ba mas ramdam mo yung kapaligiran? Parang unti-unting napapakita sa'yo yung ganda ng tanawin. Kumpara sa normal speed na parang wala lang, parang napadaan lang. Kaya kung gusto mo magkaroon ng twist yung video mo, gumamit ka rin minsan ng slow motion effect. Tip number 9, color grade. As a beginner, dapat matutunan din natin yung color grading. Malaking tulong kasi yung color grade para mas ma-emphasize pa natin yung message at yung mood na gusto nating mangyari sa video. Ito yung halimbawa ng actual video na walang color grade, kung saan nagmamadali yung subject na parang may humahabol sa kanya. Ito naman yung result kapag may color grading na. Mapapansin natin dito na dahil sa color grading, mas na-set yung mood ng video. At kung ikukumpara natin sa actual footage, mas na-portray yung pagka-intense ng video kapag gumamit ng color grade. Tip number 10, adding music. Ito yung example na video na ginamitan natin ng color grading kanina. At para mas maging intense pa, dadagdagan natin to ng background music. Here's the result. Example number 2, with the music. Ayun po ang 10 tips para sa araw na ito. Sana marami kayong natutunan. Hanggang sa muli, paalam!